Okay, so yun guys, tapos na tayo sa detailing natin. So we're done dun sa basic car wash. Tapos na tayo sa engine and exterior detailing. Tapos na rin tayo dun sa finish, sa finishing, yung crystal coating natin, and then yung pang maintenance na insta shine and polish wax. So now dadako naman tayo dito sa ito yung mga tinatawag ko. Ako personally, I call this the power add-ons, kasi ito yung mga product nila na kumbaga power talaga, kasi kumbaga pwede mo siyang i-add sa mga details na gagawin, mga detailing na gagawin mo, or yung mga additional treatment para dun sa sasakyan natin. So now the first product from this power add-ons is acid rain remover. So acid rain remover, it is basically used to remove yung mga watermarks, yung mga spots na iniwan ng ulan or di kaya ng tubig. Basically mga acid kasi yan. So kapag minsan ang nangyayari, nagkakaroon ng mga parang mga bilog-bilog, di kaya mga white spots dun sa mga salamin natin. So ito yung pinaka-effective na pwede natin gamitin para matanggal yung mga yan. And then meron din tayong available nito for 250 ml. So pwede siyang gagamitin dun sa windshield natin, sa windows natin, pwede siyang gamitin kahit dun sa likod, yung salamin natin sa likod. Kung halimbawa meron ng mga spot ganun, so pwede natin siyang gamitin. So now the next one is the glass rain coat. So after nating mag-apply ng acid rain remover, the best way to protect and para ma-achieve natin yung waterproof na effect dun sa mga salamin natin, especially when we are driving under the heavy rain, under yung halimbawa bumabiyahe tayo ng gabi. Ang hirap kasi minsan kasi yung kahit na walang ulan, kasi kapag may watermarks, ang nangyayari niyan, yung kasalubong mo, kahit na hindi naman talaga ganun kalakas yung ilaw, nasisilaw tayo gawa nga nung yung mga watermarks na yun, nagiging malabo yung salamin. So it will cause an accident. Base nga doon sa review nila doon sa US, diba? Nagiging isa sa mga major cause ng accident doon is yung mga malabo, yung nasisilaw sila sa nagiging malabo yung windshield nila. Tapos at the same time, pag umuulan, parang malabo yung windshield. So parang isa sila sa mga cause ng accident doon sa kanila. So and naniniwala ko na hindi lang doon, so kahit sa atin minsan, lalo na yung mga naglo-long drive, inaabutan ng ulan minsan, so doon natin na-experience yung mga bagay na to. So the best na gawin natin after applying the acid rain remover is lagyan natin siya ng glass rain coat. So ito yung parang magiging coating niya. Kung kanina meron sa exterior detailing, meron siyang crystal coating, ito naman yung magiging coat niya para ma-achieve natin yung effect na parang waterproof effect para dun sa mga salamin natin. Siya nga pala guys, yung mga ibang product kasi natin dito, they are dilutable, pero hindi lahat. Halimbawa, yung product nila na 3-in-1 helmet sanitizer, diba? So ang first application mo lang kasi nun is lalagyan mo lang siya ng maglalagay ka lang ng around mga 20 ml, and the rest is i-dilute mo na siya. So kumbaga pang maintenance lang. Well, mamaya i-discuss natin yan. So for now, eto naman tayo, headlight restorer. Ito naman yung kung kanina pinag-uusapan natin yung malabong salamin, di ba? It is also a factor dun sa pinag-uusapan nating linaw o di kaya mga nagko-cause ng accident. One is that yung ilaw natin malabo. Kasi kapag blurred kasi yung di kaya shaded ng mga stain yung natin, hindi nakakapag-penetrate ng maayos yung ilaw. So kailangan din natin siyang i-restore or lagyan ng linisan siya gamit ng headlight restorer. Wala naman siyang any specific or yung mga masiselan na details para sa pag-apply nito. Kumbaga yung yung normal application lang na lalagyan mo lang yung cloth, yung microfiber, then in a circular motion, ganun lang siya, i-apply mo lang siya. So
And guys, pala remind ko, etong si headlight kasi minsan, yung iba kasi nakikita nila parang walang epekto. Kasi ang nangyayari kasi nun is nandun sa loob. So kailangan mo siyang, kailangan mo siyang baklasin minsan kasi yung dumi hindi naman talaga sa labas, kailangan sa loob. So that's just another areas to discuss, and I'm sure na yung mga product distributor natin, kayang-kaya nilang ipaliwanag sa inyo yung mga yan. And the next one is the 3-in-1 rubberized undercoat. So, panay mga coat tayo ngayon ha. Sunod-sunod yung mga coat. So, anyway, etong 3-in-1 rubberized undercoat, this is applied doon sa under chassis natin, doon sa yung sa ilalim ng mga sasakyan natin. So, this will serve as a protection sa rust, kung ano pa mang mga pwedeng baka makapanira o di kaya maka-damage dun sa mga under chassis natin. So, eto nga yung mga nagpe-prevent ng mga corrosions para hindi yung para naman magtagal, 'di ba, yung sasakyan natin. Kasi minsan hindi natin napapansin, wala nga tayong nakikita sa exterior natin, wala tayong nakikita sa interior natin. Ang problema parang nandun sa ilalim. So parang may mga nakikita tayo minsan na parang bago pa naman yung kaha niya. Kaya lang problema kasi yung yung undercarriage niya, 'di ba? So ang problema nun kasi kinalawang na siya. Hindi natin nakikita. So pwede natin gamitin to. Pwede natin tong gamitin din sa areas na yung under ng floor natin mismo, sa gas tank, pans, wheel well, suspension parts and frame, exhaust pipes, muffler and more. So napakaganda siyang protection para sa ating pangilalim. Kasi yan kasi minsan yung dapat nating hindi lang minsan, kumbaga this is one of the major area na kailangan nating i-maintain sa mga sasakyan natin. So eto naman tayo ngayon guys. This is the fresh oil sanitizing solution, di ba? So eto yung mga ginagamit na kung nakakakita kayo nung mga yung ginagawa nila, yung mga nagpapausok ng mga sasakyan nila sa mga bahay ganun. So eto yung chemical na yun. Ito yung ginagamit nila. So maraming brand ito, but this one is from the Buddykem Car ProTek brand. So ngayon, ang kagandahan kasi nito, meron nang ilalabas meron actually tapos na, and given the chance, pwede kong gawan ulit ng demo if given the chance yung machine natin. So para pair na rin siya. But for now, etong etong solution na to, marami na rin nag-order nito. So if you are planning na magkaroon kayo ng business na parang yung mga back to zero, mga ganon, yung mga fog machine. So ito yung mga solution na pwede niyo gamitin. Ito yung solution na pwede niyo gamitin. And sooner or later, ang alam ko meron ng i-release na lang talaga yung machine na meron si Buddykem para dito sa specific solution na to. Ang next power add-on natin is this one. Car scent with spray. Diba? So ayan siya. So, ang car scent naman, well, basically dun sa, alam naman na natin kung anong gamit ng car scent. So, this is just an add-on dun sa mga pwede nating gamitin or ilagay sa mga sasakyan natin. Well, kung gusto naman talaga natin is, yung mabango yung sasakyan natin, yung magkaroon siya ng kaaya-ayang amoy. Kasi hindi naman palagi tayo lang sasakay dyan, kasi meron yung darating yung time na may makikisakay. So ang gusto natin yung alam naman natin na minsan ang first impression last, di ba? So kung unang sakay nila dito sa sasakyan mo, halimbawa sa sasakyan ko is mabaho, then for the rest of their life, ang alam na nila mabaho talaga yung sasakyan ko. So okay rin na meron tayo nitong scent na to. Pero the best talaga na para magkaroon tayo ng maaliwalas at mabangong sasakyan, the best is to start with a proper cleaning talaga. Yun yung mga sinabi ko kanina na pwede natin gamitin yung mga all-purpose cleaner, mga all-purpose dressings, para matanggal yung mga kung ano man yung mga nabuo dyan, like yung mga molds, ganun, yung mga nadikit sa mga dashboards, sa mga windows, sa mga handles and everything, like even dito sa ceilings ng sasakyan natin. And then, tsaka natin ilagay ito. Diba? Parang lang yan kailangan mo munang maligo bago ka magpabango. So kailangan nating paliguan muna yung sasakyan at linisin bago natin lagyan ng pabango. Okay, that's all for the car scent with spray. The next one is the hanging diffuser. Diba? Ang kaibahan nito sa car scent kasi, ito yung mas naglalas kasi to. So kung makikita nyo, ito yung etong
product nila na to, maganda to, sabit lang siya. Kumbaga, mas nagtatagal yung mas nagtatagal yung amoy niya kasi yung lalo na pag halimbawa yung sasakyan nyo pang Grab, bukas sara, ganun. Ito yung tinatawag nilang hanging diffuser. So, available sila in 10 ml, 60 ml, at meron din itong refill. The 60 ml is the refill. Ito yung refill nila. So, hindi mo na kailangan bumili ng every now and then ng container. So, sabi nga rito is with free diffuser bottle.